Hi guys, kumusta kayong lahat? At sa video na to ay sasagutin natin ang tanong ng isa sa mga kababayan natin na viewers sa ating mga videos. Ang pangalan niya ay si John Alos. Ganito ang kanyang tanong. Hello sir, paano po ba pag nakalimutan ko yung password ko sa account ko sa AppShare? Okay? Simple lang po yan kabayan. Ang sagot po dyan ay kailangan mo lang magbago ng password o kailangan nyo po i-reset ang password nyo. So ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano mag-reset ng password gamit ang AppShare. Let's go! So I assume po na habang pinapanood yung video na to ay meron na kayong AppShare. Kung wala pa kayong AppShare ay i-click nyo lang ang link na to o i-click nyo ang link sa baba. Doon sa video na yun ay tuturuan kayo kung paano mag-register at mag-activate ng inyong AppShare account. So ang gagamitin po natin ngayon ay cellphone at ang Google Chrome. So buksan na natin ang Google Chrome, tapos pupunta tayo sa website ng AppShare, www.appshare, and then click individuals, and then click English language. So makikita nyo dito sa baba, ayan, dyan sa screen, ay meron nakalagay dyan, new user and forgot password. Click nyo po ang forgot password. Ayan. So sa next page ay makikita nyo dito na kailangan nyong ibigay yung mga mandatory requirements gaya ng ID number, mobile number, at saka yung image code. So para sa inyo guys, babaguhin ko ang aking password para maipakita ko sa inyo kung paano magbago ng password at mag-reset ng password. Okay, ilalagay ko ang aking ika-mo number, ang aking mobile number, and image code. Click next. Okay, sa next page guys ay kailangan yung kailangan yung sagutan ang question, security question po guys. Pumili lang kayo sa dalawa. Ang nakalagay dito ay is either passport number or any dependency common number. So, ang piliin nyo na lang ang passport. Okay? So, ilalagay ko ang aking passport number. Tapos, click next. Sa next page guys ay kailangan nyong ilagay ang verification code na isi-send sa inyong AppShare. Ayan. Ang aking number ay 9847. Ayan sa baba ang aking ikama 9847. 9847. Click next. So sa next page ay hihingin na sa inyo ang inyong bagong password. So meron akong tips dito guys sa mga magre-reset ng password. Ay ang tips ko dito ay huwag nyo munang gawing complicated. Huwag nyo munang gawing complicated ang password, at saka kung bago nyo ilagay dyan ay isulat nyo muna sa papel para hindi nyo makalimutan. Okay? So ang aking password ay ganito. Hindi ko muna ipapakita. Babaguhin ko ang aking password. So kung titingnan mo dito sa baba guys ay meron silang password policy. Ayun, basahin nyo lang yan. Password policy. Sabi dito ay must be at least 8 characters long. So basahin nyo lang yan. Hindi ko na-explain. Ang tips ko lang dyan ay ang password nyo po ay alphanumeric. So combination of letters and numbers. So ang tips ko dyan ay first letter i-capitalize nyo po, tapos yung sumunod small letters na, tapos sa dulo ay numbers. So itong ating ang ating viewers na si Kiddy John Alos. So sa halimbawa ko lang sa kanya, ang password niya ay gagawin niyang capital K, small d, tapos John. Like for example, lalagyan niyang number sa dulo na 2021. So Kiddy John 2021. Okay, so tapos na tayo dyan. I-click na natin ang next. Sa last page ay sasabihin ni AppShare sa iyo na the password has been changed successfully. So ibig sabihin niyan ay nabago na ang password ninyo, at para mas maganda po ay para mas ma-check nyo po kung talagang gumagana na ang password nyo ay mag-login kayo sa inyong account. So magla-login ako.
pupunta ulit ako sa website www.abshare. Tapos individuals, English, ang aking username, ilalagay ko na ang aking username, tapos password, bagong password ko guys. Ayan. Tapos image code. 717. Login. Tapos makakatanggap ako ng verification code again. Ayan, ang aking verification code ay 6388. 6388. Login. So ayan, successful guys. Nabago ko na ang aking password. At sana nasundan nyo po, at kung hindi nyo po nasundan ay post nyo lang para mag-guess nyo po ang ating instruction dito sa video na to. So sana po ay nakatulong sa inyo ang video na to, at share nyo po sa iba. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa channel natin at para updated kayo sa mga susunod na videos. Thank you very much for watching. Bye bye.